Hi guys! Ito na naman si Tita North Taiwan Vlog. Ito, magluluto ako ng biko dahil Sunday ngayon. So, darating yung mga BFF ko. Request nila, magluto daw ako ng biko. Pero hindi siya basta-basta biko guys. Biko with ano siya, pressed coconut. Try natin kung masarap ito guys. Kasi first time kong magluluto ng ng biko na may press na coconut sa loob. So, halina guys, samahan nyo ko. Haluin natin ng mga 30 minutes siguro guys yung yung biko na gagawin ko. Tara na, luto tayo kahit na saglit lang kasi masyadong maaga ngayon dahil Sunday. So, iluluto ko muna para pagdating nila, luto na yung biko na gusto nilang kainin. Bibisitahin nila ako dito guys kasi Sunday ngayon. So, magpiprepare ako ng merienda para sa mga BFF ko guys. So, tara na. Eto guys yung ingredients ko. Simple lang kasi nga, simpleng biko lang ang gagawin ko guys. Ayan yung sinain ko na yung yung malagkit. So, pagkasain niya, pinalamig ko muna. Tapos, eto yung pressed coconut. Yan. Tapos, meron akong 3 cubes na na sugar. At saka, powder na sugar. So, yan, pagsasama-samahin ko guys. Tapos, meron din akong powder coconut. So, nakaano na siya ng tubig. Tapos, nag-ano na rin ako ng konting vanilya. Para pang mabango yung yung amoy niya kahit na konting-konti lang ang ilagay natin guys. So, try lang natin kung masarap kasi nga first time kong gagawa nito guys. Yan. Kukuluan muna natin guys yung una nating ilalagay guys itong itong powder coconut. Halo-haloin lang natin yan guys. Yan. Pagsasamahin na natin. Yung sugar. Saka natin lagyan ng konting-konti lang. Yan lang. Yan lang siguro half spoon. Kailangan natin siyang i-stir na i-stir. So, halo lang ng halo. Hanggang sa matunaw yung pinakaano niya, sugar tapos yung coconut. Yan.
Hayaan natin siyang kumulo ng kumulo para yung buko maluto. Ayan. Tapos, ilagay na natin guys ang malagkit. Maganda yung malagkit ng Taiwan. Madikit. Mahirap gumawa ng biko guys. Matagal na haluan ito. Nagbuo-buo yung yung rice, ay yung glutinous rice. One of my best friends, she like to eat this one. Si Ate B. Favorite ni Ate B ito. So sa mga nanonood dyan na hindi pa naka-subscribe kay Tita North Taiwan Vlog, please paki-subscribe para palagi kayong update sa mga ginagawa ko dito sa Taiwan as a OFW. So, paki-sub na rin ng aking mga best friend, Mami B. Belinda TV. Yan, yung mga team loyal. Sina Bineri TV. Si Marlon Saludar Vlog, Gaming TV, Risa Rios Vlog, si Loritz, at saka si Angie,
Sino pa ba dyan? Cindy Salazar. Yung mga Team Loyal. Baka meron pa akong nakakalimutan. Yung mga tumutulong sa amin na mababait na mga Team Loyal na yan. Silang naghikayat sa atin para maging vloggers. So siguro ako ang pangalawang matanda sa Team Loyal. Kasi si Mami, ako, kaya may Mami B, may Tita Nurse. Ay, tsaka pala si Macdong. Oo, sorry Macdong. Si Macdong. Sino pa ba? Siyempre ako. Tsaka si Wells Delight. Paki-sub na rin. Thank you, thank you. O, ayan guys. At idadagdag pa pala si Langga ko. Naku, Langga, sorry Langga. Iniisip ko kasi kung sino pa yung mga hindi ko pa nabanggit. Ilan ba tayong babae sa Team Loyal? Napapansin nyo kanina yung kawali, hindi pa siya masyadong malinis. Ngayon nalinis na siya. Sa mga hindi ko nabanggit dyan, pasensya na. Kung mga hindi ko nabanggit, sino pa bang mga hindi ko nabanggit sa Team Loyal? Yan, dumitikot na. 30 minutes pala guys. Gusto mong kumain ng masarap, magluto ka. Kasi may nabibili naman, kaya lang hindi ka sarapan kasi nga binibenta, diba? Pero kung lulutuin mo, tsaka nakakasigurado ka pa sa pagkakaluto mo. Kasi meron yung sobrang tamis, meron yung matabang. Dahil nga binibenta. Oh, yan. Malapit na. Nakasan na natin ang kapon. Yan. Dapat dito, lang. Yung mahina lang ang apoy. Ayan na guys, luto na siya.
So, cheese na lang ang kulang. Hindi ako naglalagay ng latik kasi matagal ilutuin yung latik, guys. Ayan yung coconut, oh, yung buko. Fresh coconut. Ayan, andyan siya sa loob.